Hello guys, welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyok. So for today's video, andito tayo ngayon sa Stanza Beach para mag-swimming at mag-relax. Keep watching lang po mga kabiyahe. Nagtungo kami ng aking pamilya sa Stanza Beach, Lingayen, Pangasinan para mag-bonding at mag-swimming. Kasama namin ang aking biyanan at pinsan ng aking asawa. Tricycle at motor ang ginamit namin papuntang Stanza. 1 oras nga din ang biyahe mula sa bahay namin hanggang Stanza. Madadaanan din namin ang bayan at pamilihan ng Aguilar. Dito na din kami bumili ng aming babaunin na pagkain. Bangus at hotdog ang aming binili para mag-iihaw na lang kami. Mas mabilis kasi magluto pag inihaw lang. Bumili na din kami ng mga prutas. Pagkatapos namin mamili ng mga pagkain, nagpatuloy ulit kami sa aming biyahe papuntang Stanza Beach. Pagkaraan ng ilang minuto naming biyahe, nakadating na din kami dito sa Barangay Stanza. Medyo hirap ang sasakyan makapasok dito sa mismong dagat, kaya iniwan na lang namin dito sa parkingan ng aming tricycle at motor. Mga 200 meters siguro ang layo mula parkingan hanggang cottage at tabi ng dagat. Walang parkingan eh. Hindi kaya. Hello guys, located po ang Stanza Beach sa Barangay Stanza, Lingayen, Pangasinan. Open po ang Stanza Beach 24 hours. Pwede din kayo ditong mag-overnight, pero yung cottage, just in case na mag-overnight kayo, iba na daw yung price. So ayun guys, meron po ditong mga pinapaupahan na cottage, 500 kada isang cottage. At kung gusto mo naman ma-experience ang ATV adventure, meron ditong pinapaupahan at ang presyo ay 250 for 15 minutes.